Hello mga paps, meron ako sa inyong papakita yung helmet ko bumababa kusa. Ito. Ayan. So malambot na yung naglalak sa kanya. Gagawa natin ang paraan. Papakita ko sa inyo kung paano ito gawin. Buksan lang natin to. Siya nga pala yung helmet ko na to. Ito yung LS2 na strobe yung model. So umpisahan na natin. Pihit natin ganon clockwise. So ito yung sa right. Ito naman counterclockwise naman. Ito yung L, left. Ayan, left. Tapos yun, takin lang natin. Meron siyang tornilyo, Phillips screw. Iitin lang natin siya na counterclockwise. So doon siya naglalak. Kung mapapansin nyo, ito naupod na yung dapat may nakatayo dyan ang ganito. Yan, ang ganyan. Dapat may ganyan siya. So ang nangyari, naupod na. Yan, kaya siya wala nang lock, hindi na siya naglalak, naupod na siya. Ganun din dito sa kabila. Ito. Ayan, naupod na siya. O yun ang gagawin natin mga paps. Tapos bubutasin natin dito mga paps. Kung wala kayong pambutas na ganito, yung soldering na lang, iron, gamitin nyo. Pwede naman. Ito lang kailangan natin. Pasok na natin. Ganyan lang, no? Konti lang. Konting angat lang. Meron tayong panghinang. Tapos meron din tayo nito. Zip tie. Okay na siya mga paps. Gawin natin dito sa kabila. Ito, pudpud na siya. Wala na.
Ganun lang siya. Kakabit na natin. Yan, okay na mga paps. Tatry na natin kung nagsasarado uli siya. Yan. So, hawakan ko muna dito Yan. So, ayaw na. So, kailangan tutulungan na natin dito talaga. Ibababa na natin. Yan. So, okay na.